Okay, magandang araw sa inyong mga boss. So ayan, papunta tayo ngayon sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. So bago ang lahat, maraming salamat nga pala kay Lord at hindi niya tayo pinababayaan. So lalong lalo na yung pamilya ko. So at binigyan din tayo ng lakas ng katawan sa araw-araw. So yan mga boss, i-update lang po natin yung project natin dito sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. Yung project natin dito, yung ceiling, tapos yung TV wall design, partition, tapos yung interior paint, so sa wall. So yan po mga boss, yung project natin dyan sa Barangay Bugtong. So malapit-lapit na tayo mga boss. So sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga boss sa munti nating channel. So malaking tulong po yan sa tulad namin na bago pa lang dito sa YouTube. So yan mga boss. So mamayang konti papakita natin kung ano yung mga natapos nila. So malapit-lapit na rin tayo. So ito na yung daan. So andito na ako sa sa may Barangay Bugtong, sa may tulay. So ginagawa kasing daan dito mga boss. So nag U-turn na lang ako. So ito yung papasok. So ayan, siyempre shoutout din sa mga subscriber na natin na laging nanonood, tsaka sa mga kasama nating installer, na ceiling installer, lalo na sa group natin sa ceiling and partition design ideas Philippines. So makikita nyo dyan makikita nyo dyan sa may screen yung group natin. So sali na rin kayo mga boss para may share nyo yung talent ninyo. So yung mga magaling dyan, pwede kayo mag-post dito, ipakita nyo yung mga gawa ninyo para makatulong tayo sa iba. So dyan lang makikita nyo dyan sa group natin. Sali na rin kayo mga boss. Tapos paki-like na rin yung page natin, Maclagonilla Vlog, Tarlac Ceiling and Partition Specialist. So makikita nyo dyan sa screen yung page natin sa FB. Okay, so dito na tayo, parking lang tayo. Tapos punta tayo dun mga boss. Ayusin ko lang tong parking ng sasakyan ko. Hindi tayo maka-istorbo sa daan. Okay, tara. Sounds, baka makapirate tayo. So patungan ko na lang ito ng background music pan, dito yung makapirate. So andito na tayo mga boss. Okay, so andito tayo sa may gandang series mga boss. So ayan. So dito, papapinturan pa na daw nila ito, itong banda. So ngayon, nasikaso na nila. So nililihan nila muna bago natin masilyahan. So yung gagamitin natin masilya rito, yung acrylic cast. Yung gagamitin natin itong masilya, acrylic cast. Tapos pag napahidan ng passport, liliharin ulit natin. Tapos papahidan ulit natin ng acrylic cast. So dalawang beses yung masilya bago natin lagyan ng primer. So pag nalagyan na ng primer, tingnan natin
So kung pwede nang lagyan ng pintura ulit, saka natin lalagyan ng finishing. So gray delight yung ilalagay natin dito na kulay mga boss. Okay, so dito sa sala, so ito siya mga boss, yung design natin dito. Ang kulang na lang dito yung ilaw na lang kulang dito. So sabi ng electrician, pupunta daw siya rito sa Sabado para ilagay yung mga ilaw natin. So kompleto na rin yung mga ilaw natin dito mga boss. Nandiyan na yung mga ilaw, so ikakabit na lang. So may ilaw din dito sa may partition. So itong partition ang ginamit natin dyan, gypsum board lang. So pinakita ko yan nung nakaraang video kung paano nila ginawa. Kung ano yung materials na ginamit dyan nung unang gawa nila dito mga boss. Tapos dito, so dito, nakikita nyo rito, naka-pin light yan. Tapos dito sa may gilid, may cube light nakalagay. May cube light na design dyan mga boss. So yan, tapos may parang kanal. So ito, parang kanal yung itsura na ito mga boss. Kasi nakapag-drop siya. Tapos cube light dun sa gilid. Okay. Tapos, yan. So, umikot lang yung design natin nun. Parang hallway. Itong pinaka-hallway niya. So, tapos naglagay rin tayo ng partition doon. Kasi may hagdan din doon para hindi masyadong, siya pa yung design niya. So, gumaganda na mga boss. So, ang kulang na lang dito, yung mga ilaw talaga. Pag nailagan yung mga ilaw, talagang maganda na to. Tapos dito, sa may kusina, yan yung design niya. So naka-light siya, dalawang square. So black and white yung ginawa kong design dyan. So may pin light doon mga boss. Tapos dito circular light yung ilalagay dito. So yun na lang kulang dyan mga boss. So ang combination ng kulay na ginawa natin dito mga boss, ano lang, black and white lang yung ginawa dito. So ang gusto kasi ni sir dito sa wall niya, dito sa salasan ng kusina, white lang yung gusto niyang kulay. So sinunod naman yung natin yung gusto niya. Tapos andito tayo sa sa room 1. So ito yung kulay niya mga boss. So ito yung kulay na nilagay natin. Okay, so tama ba yung walang halo yan? Walang halo yan. So yan, parang blue siya. Anong kulay na yun? Aquamarine. Ha? Aquamarine. Aquamarine na sa Davis. So aquamarine na Davis ito mga boss. Tapos ditong bandang medyo mas light yung ginawa namin. So kinalon na lang namin ng kulay puti para maging light siya. So andito yung talagang kulay niya. So parang accent niya mga boss. Okay, so ang kulang na lang dito yung mga ilaw. Tapos punta tayo dito sa kabila. Dito sa kabila naman ang ginawa natin dito, smoke gray tapos gray delight ng Davis. Ginawa natin dito. So andito yung gray delight. Tapos ito yung smoke gray. Yan, so dito yung smoke gray mga boss. Tapos gray delight dito. Okay, so ganun din, naka-ano rin tayo dito, naka-cove design. Tapos yung cornisa, sasabihin ko ulit sa inyo mga boss. Ito yung ginagawa naming cornisa. So kami rin ang nagtitinda niya mga boss, may pagawa tayo sa bahay. Kung gusto niyo mag-order, makikita niyo dyan sa screen sa Maclagoneria Cornices. So mag-message lang kayo dyan kung gusto niyo mag-order ng cornisa. So marami tayong mga design mga boss ng cornisa para sa gypsum board or hardplex. Pwede yan. Okay? So message lang kayo kung gusto niyo mag-order, pati yung mga ilaw natin. Pwede kayong mag-message sa Maclagoneria Cornices. So makikita nyo rin doon sa Maclagoneria Cornices yung mga design ng ilaw natin. So ano yung mga ilaw na tinitinda natin. So mga boss, pasyalan nyo na lang mga boss. Okay, punta tayo dito sa kabila. Dito sa kabila, nag-ABS board naman na sila. So si pare po yung magawa rito. So ayan, so ganoon din, mas dark lang dito, tapos light dito yung ginawa natin. Yan siya. So anong kulay na yan mga boss? Pare, itong kulay na nilagay natin dito, yung ano yata yan? Kalimutan mo naman mga boss yung binili mong ilaw.
So Davis din siya mga boss. Tastitan mga boss. Tastitan pala. Itong kulay na ito. Tapos ang ginawa namin para mag-light siya, dinagdagan na lang namin ng pinturang puti para medyo light yung itsura niya dito sa kabilang wall. So ayan. So hindi siya isang kulay. So dalawang kulay ang ginawa namin sa bawat room. Tapos ang kulang na lang dito, yung ilaw, tapos yung center light, circular light mga boss. Yun na lang kulang dito. Okay, so ayan. Siyempre, i-update ulit natin dito sa susunod na araw para makita nyo mga boss kung gano'n na siya kaganda pag natapos. So medyo malapit-lapit na mga boss. Sa CR, okay na rin. So okay na. Okay na rito mga boss. Pati dito sa kabila, ganun din. Okay na rin. So yung mga boss dito, black yung nilagay natin dito. So, para may ano siya, kombinasyon siya. Okay, mas maganda uli yan. Pag balik natin dito, kompleto na siguro itong mga ilaw natin. So yung mga gustong ano, magaling dyan sa mga katulad ng mga installer na sa gypsum board. So pwede kayong sumali sa ano natin, sinabi ko na rin kanina, sa group natin, sa makikita nyo dyan sa screen. So sali kayo dyan, ipakita nyo yung mga gawa ninyo para may pakita natin sa mga katulad nating gumagawa ng mga ganitong project, lalo na sa mga nagpapabahay, para makatulong tayo. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. So balikan natin ito sa susunod na araw, siguro may ilaw na yan. Okay, alright. Okay, so andito ulit tayo sa Barangay Malasigi mga boss. Ay, sa Malasigi, Pangasinan mga boss. So pasensya na. So dito tayo ulit, i-update lang natin yung project natin dito mga boss. So natapos na silang mag-ceiling, tapos mag-kisame. So natapos na rin nila. So pati yung harapan, pinapinturan na rin sa amin dito. So yan mga boss, tignan natin. So ito na siya. Ito na yung harapan nila. So ang pinintura lang namin dito, grady light ng Davis, itong wall nya. So ito lang pinapinturan sa amin. So dun sa likod, pag-ipunan pa daw nila mga boss. So ayan na siya. So ang kulang na lang dito, yung mga ilaw. So yung mga ilaw na lang kulang dito. So pasok tayo mga boss. So nakapaglinis na rin mga kasama natin dito bago sila umalis. So hindi ko na rin sila nadatnan. So ayan na siya. Okay, so sa susunod na video siguro makukompleto na to, may ilalagay na yung ilaw. So sabi kasi ng electrician, ngayon daw siya pupunta, kaya lang may dumating na bisita. So kaya hindi siya nakapunta rito. So bukas daw siya pupunta rito mga boss. Okay, so ito yung kusina natin. So yan kasi yung gusto ni sir, dito yung salas niya. Tapos may hallway. So ito yung hallway niya. So tapos dito yung kusina. Tapos yung dining. Okay, so maganda na to pag pag napinturahan. Ay, pag nalagyan ng ng mga ilaw. So punta natin sa loob. Dito sa kwarto, room 1. So ito na siya mga boss. So mga ilaw na lang talaga yung kulang dito mga boss. Ayan. So i-update lang natin para sa susunod na video alam niya na kung ano yung ilalagay natin dito, kung ano yung may update natin sa susunod. So yan, okay na. So mga ilaw na lang talaga yung kulang dito mga boss. Okay, dito sa kabilang kwarto, so yun din. So yung ginamit nilang cornisa rito, yung 85, tapos yung 45. So may tinda po kami ganyan na cornisa. So kung gusto nyo order, may kita nyo dyan sa screen, Mac Lagunilla Vlog. Pati yung mga ilaw mga boss, mayroon din kaming tinda nun. So tingnan nyo lang dyan sa Mac Lagunilla Cornices, yung Facebook natin. So andun din yung mga cornisa. So dito sa CR, okay na rin. So nalagyan na rin nila dito sa CR, pati dito sa isa. So okay na rin dito. Okay na.
So yung ilaw nila mga kulang. Tapos sa mga gusto magpagawa pala mga boss ng ceiling lalo na sa NCR. So hindi po kami pwede na pumunta diyan sa NCR mga boss. Pero meron tayong kasama diyan na nandiyan sa Antipolo, si Ton Saldo. So makikita niyo diyan sa screen kung gusto niyo magpagawa ng kisame, mga ganitong partition. So pati pintura gumagawa na rin siya. So kontakin niyo na lang siya mga boss. Kontakin nyo na lang siya, at magaling din naman yun mga boss kasi isang taon siyang nag-training sa akin bago siya umuwi doon sa Antipolo. So bali bilas ko po siya mga boss. So kontakin nyo na lang siya. So marami na siyang project na natapos. So tingnan nyo na lang mga boss sa FB niya. So kontakin nyo na lang siya mga boss. Okay, so wala na tayong nadagdag na tao rito. So kaalis lang daw nila. Ako naman, kararating ko naman dito. So bukas yung electrician pupunta na naman dito. Pupunta na naman siya dito. So siya na naman yung susunod na pupunta dito mga boss. Okay. So yan muna. So next video, before and after na tayo mga boss. So papakita natin yung dating itsura nito. Tapos yung natapos. Okay. So ayan mga boss. So wala nga tayong nakatatnan dito. So kaalis lang nila nung dumating tayo. So sa susunod na video, mga 3 days siguro, i-update natin itong project pag nailagay na yung mga ilaw niya. So yan lang naman ang kulang dito. Tapos manood pa rin kayo sa susunod na video natin, yung susunod na project natin sa Santa Ignacia. So mayroon tayo kasi naka-schedule na November na Santa Ignacia na project. So pagkatapos nun, yung isa naman sa Bulacan. So hintayin lang po natin na umpisa natin yung sa Bulacan. So yung sa Bulacan, yung kabilang grupo naman yung pupunta ron, yung grupo nila Paribal. Tapos itong grupo dito, yung grupo ni Pare Ambo, yung gumawa dito. So sa mga ano pala, nagtatanong mga boss kung meron daw akong video na ako mismo yung gumagawa ng mga ganito. So wala po akong video ng ganon, kasi hindi ko na maharap na gumawa. Ang ginagawa ko na lang kasi pag ganitong maraming project na, nagtuturo na lang ako kasi magaling naman na yung mga tao ko. So tinuturuan ko na lang sila kung paano nila gawin yung mga project natin. So konting turo na lang, tapos titignan ko na lang yung mga mali nila. Ganun na lang po yung mga ginagawa ko ngayon. So yung talagang ako yung mismong gumagawa, wala pa po kung video ng ganun mga boss. Pero may mga tutorial po ako na nilagay sa YouTube. So manood lang kayo dyan sa ibang videos natin mga boss. So andyan lahat yung mga tutorial natin, tapos mga ibang project na ginawa natin. So maraming design na makikita nyo dyan sa videos natin. So sa mga videos natin, bawat isang project meron kayo makikita bagong design. So i-check nyo lang mga boss yung mga project natin. So ganito kasi yan mga boss, kaya wala akong video na ako mismo yung gumagawa kasi hindi ko na maharap na gumawa. So papasya-pasya lang ako. So pero kung tiyatanong nyo kung marunong ako sa ganito, sa ceiling, tapos sa mga pintura, tapos dito sa mga partition, so alam ko lahat po yung mga boss. Bago pa natuto yung mga tao ko, ako muna yung natuto. So pumasok lahat ng mga tao ko sa akin na wala silang alam. So ako mismo yung nagturo sa kanila kung paano gagawin nila sa mga project. Pati paghawak ng barena, kahit kunting ganun lang, paghawak ng martilyo. So tinuturo ko sa kanila kahit mga simpleng ganun lang, kahit pagmasilya. Yan, tinuturo ko sa kanila yan mga boss. Siyempre, mga pag-framing, kung paano tamang pag-framing, pagtakip ng gypsum board. So lahat po yan, wala po silang kaalam-alam bago sila pumasok dito. So natuto na lang sila nung pumasok sila sa akin, nung nagtrabaho sila sa akin. So nung magaling na sila, so hinahayaan ko na lang sila, pinapasyalan ko na lang sila, tapos titignan ko na lang yung mga mali nila. Yun na lang ang ginagawa ko. So kung tiyatanong nyo kung may alam din ako rito, so siyempre may alam ako rito. Hindi ko naman ako
gagawa ng project na ganito, kung ako mismo ay hindi ko alam gawin. So yan mga boss, alam kong i-design, alam kong i-drawing, alam ko rin gawin itong mga project natin. So kung ano yung makikita nyo dyan na mga design, mga ginagawa nila dyan, so papunta pa lang sila, pabalik na ako. Yan yung mas madaling sabihin na lang mga boss. So yan mga boss, hanggang dito muna yung video natin mga boss. So susunod, before and after na tayo po rito mga boss. Tapos tabayanan nyo na lang yung susunod na video natin, yung umpisa natin project. So ang tabayanan nyo na mga boss. So panibagong design na naman din po na naman yung mga boss, yung ilalagay natin doon. So hanggang dito muna boss ang video natin. So ingat po tayo lagi, sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Paki-share na rin po mga boss para makatulong na rin kayo sa amin at makatulong na rin tayo sa kanila. Okay, so hanggang dito lang talaga yung video natin mga boss. Kanina pa ako nagpapaalam. Okay, ingat po tayo lagi at God bless.